Ay, tara na guys. Doon na yung shit. Pakyat. Punta na kayo dito. Parang nakikita ko sa mga ano kasi yung mga sinishare sa Facebook. Walang masyadong nag-share about dito, nagpo-post. So, tara na kayo dito guys, punta kayo dito. 250 yung entrance. Kung gusto nyo mag-2 days dito, meron din hotel. Ayan. Guys, nandito na kami sa next ano namin, spot ng yan. Meron din doon siya, oh. Oh, mas matataas. Ayan siya guys. Parang castle siya guys. Ayan. Nung nakaraang punta namin dito, ano siya, hindi makita yung castle dyan. Natakpan ng fog. So ngayon kitang-kita na siya. Ayan. Tsaka meron yan dalawang malalaking puno. Nakahiga na siya. Ayan siya, oh. Lapitan natin ng konti. Ayan dito, doon siya, oh. Ang tataas pa. Ayan siya guys. Dalawang malalaking puno yun dyan. Ayan. Ang castle. Sobrang ganda dito na spot guys. Parang nasa New Zealand ka. Ayan. Kitang-kita yung castle. Hi! Pahinga-hinga muna kami saglit.